Hi guys, Juris is here, and for this vlog we're gonna cook macaroni spaghetti and answering some question of my classmates. Without further ado, let's get it started. Hi guys! Ngayon magluluto tayo ng macaroni spaghetti. And ngayon maghihiwa tayo ng mga ingredients. Unahin ko munang hiwain ang bawang, tapos sunod yung sibuyas, carrots, and hotdog. Din ang macaroni. Tapos na akong maghiwa, tapos igigisa na natin, tapos gagawa na tayo ng sauce. Habang ginagawa ko yung sauce, may 10 question na galing sa mga classmates ko at sasagutin natin. How did I know God? Back 2015, may nag-Bible study dito sa amin. So, nakisama ako that time. And then, nagkaroon ako ng interested na sumama. Tapos, yun na, nagtuloy-tuloy na. And then, May 22, 2015, doon na talaga na-develop yung faith ko. And, nasama na ako sa family ng MFPCBB. Yun. Doon ko nakilala by Pastor Joe. Ang second question natin ay kay Kayla. Bakit sobrang mabilis gumaan ang loob mo sa isang tao? Magaan ba yung loob sa isang tao? Baka siguro sa ugali din nila or sa ugali ko din na parang gusto kong makilala sila ng more kaya gumagan agad yung pakiramdam ko or yung ano ko sa kanila. Parang gano'n. Hindi naman sa magaan. Dati, gumagaan. Pero ngayon, hindi na. Mahirap ka kung pakisambutan. Third question is from Earl. Ano ang gagawin mo pag ang problema mo ay malaking problema tulad ng maagang pagbubuntis? Sa akin naman, panindigan. Ano bang gagawin? Papanindigan kasi sabi nga nila, think before you act. Parang ganun yun. Parang kung nangyari sa'yo, dapat panindigan mo kasi ginawa mo ginusto mo. So, kung ano yung magiging product mo or ano yung magiging resulta nun, paninindigan mo. Paninindigan yung dalawa kasi ginawa niyo yun na dalawa. For me. Ayun. Fourth question is from Raymar. May naipangako na ba ako sa'yo na gagawin ko pero hindi ko natupad? Wala kang naipangakong hindi mo pa ginawa. Parang wala ka naman naipapangako sa akin. So, wala. Fifth question is from Christine. Minsan ba nasisisi ka na nakilala mo kami na naging kaklase mo kami? Hindi. Hindi ako nagsisisi na naging kaklase ko kayo ay nakilala ko kasi parang I'm happy to see you all na nagbabanding tayo. Yung dati na nagbabanding tayo, parang lahat okay, lahat makikisama, parang ganun, lahat makikijoin, lahat. Parang kapalpakan ng isa, kapalpakan nating lahat. Parang, ano ba yun? Paano ba to? Ano sabihin? Parang kalokohan ng isa, kalokohan ng lahat. Naminis ko na yun. Christine. Sixth question is from Angela. What are your guilty pleasures and do you have any regrets? Guilty pleasure. Para sa akin, food. Chocolates, and then second, yung bago ako matulog, kailangan, parang magwa-watch pa ako ng K-drama or C-drama para makatulog. Ganun. Ganun yun. Tapos yung regrets ko, baka yung umiyak ako sa daan. Yung pinagsisisihan ko, yung umiyak ako sa daan tapos sa school.
ayun talaga, dapat hindi ko yun nilabas yung soft side ko. Tapos lalong-lalo na sa daan. Kasi ang daming tao nakakahiya na umiyak ka dun sa labas ng school. Dapat, ko muna sa bahay. Parang dun sa bahay ko muna nilabas lahat. Parang ganun. Tapos, pinagsisisihan ko talaga yun, yung umiyak ako sa school. Kasi, parang nilabas ko yung soft side ko sa mga classmate ko na dapat hindi nila nalaman yung soft side ko. Ganun. Next question is from Mark Joseph. What has been your biggest mistake and what did you learn? Oh, biggest mistake. Biggest mistake. Ito. Ang biggest mistake ko yung parang madali ako magtiwala sa tao. Ayun. Biggest mistake ko yun. Parang binibigay ko lahat. Parang masyado akong nagtitrust sa tao. Na not knowing na parang pinabackstab na pala. Parang gano'n. And lesson for that is, huwag kang magtiwala agad-agad sa tao. Kasi parang kilalanin mo muna sila kung mabuti bago ka magtiwala. Next question is from Charisma. May chance pa ba or wala na? Seryoso? For me, nag-jowa na siya eh. Kung wala siyang jowa, maybe may chance. Maybe may chance. Oo, may chance. Ang last question natin is from Poland. Kung pwede na, okay na lahat and ready ka nang magka-boyfriend, anong gusto mo sa lalaki? Gusto ko sa lalaki is God-fearing, may family-oriented, and tanggap niya ako ng buo, pati niya ako sasaktan. Ayun lang.